Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming videos. At magkaroon kayo ng tsansa na maging lucky subscriber at manalo ng instant cash. Nasa linya na po ng aming telepono. Itong aming suki, si DILG Undersecretary Epi Densing III. Magandang umaga po, Yusek Densing, sir. Magandang umaga po, Manong Erwin, sa lahat ng inyong mga followers. Magandang umaga rin po ulit. Opo, live po tayo sa Radyo Pilipinas sa buong bansa. Tamang-tama po ito at live din po tayo sa PTV nationwide. Yusek, pakipaliwanag lang kasi marami na ho nagtatanong at excited, gusto magsa-summer, gusto mag-summer vacation. Ano raw ho ba itong hindi na kailangan ng travel pass, mga APOR, etc., medical certificate sa barangay, wala ng 14-day quarantine pagdating mo sa patutunguhan mo. Pakipaliwanag na inaprubahan na raw ito ng IATF upon the recommendation of your agency na DILG, Undersecretary. Is this correct? Opo, ako po mismo ang nag-draft after ho namin makipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Then, na-delay ho ito dahil sabi ko sa IATF, wag muna aprubahan hanggat hindi namin nakukonsulta yung mga governors and mayors na ginawa po namin. At pinagsalita pa ho namin sila sa IATF. No? Nag-agree ho kami sa lahat ng bagay except isang bagay lang, yung testing. Mamaya papaliwanag ko po. So, biyahe, hindi na po kayo kailangan kumuha ng travel authority sa ating PNP. Kasi para makapagtrabaho na ating kapulisan sa peace and order at hindi na lang po nakatutok sa pag-i-issue ng travel authority. Mahigit 1 million daw po ang na-issue nila. Kaya medyo naantala yung kailangang pagtatrabaho for peace and order. So wala na po yan. Pangalawa ho, wala na rin ho kayong kailangan kunin na health certificate sa lokal na LGU o lokal na gobyerno na inyong panggagalingan. Dahil wala naman ho itong walang kahalagahan para sa babiyahe. Opo, dahil kung kukuha ka, kung babiyahe ka after 2 to 3 days, maaari ka pa rin mahawaan. Tama. So sabi ho ng DOH sa amin, ang testing po mandatory lamang kung ikaw ay nagpapakita ng simptomas ng COVID-19 or kung ikaw ay nahawaan or ikaw na expose sa isang taong nahawaan ng COVID-19. Yan po mandatory ang testing. Lilinawin ko lang, Yusek, for example, so ang testing ba doon sa port of origin, kunwari, taga Metro Manila, dito ako ititest bago ako pumunta doon sa, for example, I'm going to Davao. Sa Davao wala ng testing. Dito na ako magpapatesting. Tama po ba? Depende po yan sa sa gusto ng lokal na gobyerno kasi ang general rule po natin, no more testing sa biyahe, no? Basta wala kang simptomas at lahat. Pero kung yung lokal na gobyerno gusto magpa-testing, ang depende na po yan sa lokal na gobyerno kung gusto nilang bago kang sumakay o bago ka bumiyahe or dun sa pagdating mo dun sa papupuntahan mo. Pero magkakaroon po ng tinatawag na clinical assessment. So meron po tayo mga clinical assessment team sa port or terminal of origin and port and terminal of destination. So hindi lamang ito yung temperature gun na binabaril sa atin ng security guard, kundi talagang i-assess po tayo ng mga tao na sinusupervise po ng isang medical doctor. Why are we doing this? Why? Una sa lahat, malinaw na po sa IATF na na-contain na ho natin yung pagkalat ng disease. Yung una, yun po naging success natin noong 2020. No? Isa tayo sa pinaka may magandang kumbaga ranking in terms of COVID-19 response. Pangalawa, dahil nagawa na po natin ito, sabi na ang naging bagong pamantayan o polisiya ng ating IATF is dahan-dahan ng buksan yung ating ekonomiya, lalo na po sa turismo. Kasi po, noong 2019, ang turismo po ay nakapagbigay sa ating ekonomiya ng 11% or close to 2 trillion sa ating ekonomiya. Na-wipe out po yan ng buong 2020. So gusto nating ibalik po yan para magkatrabaho naman po yung ating kababayan na dependent sa turismo at magkaroon ng kita. Close na, may bigit 1 million sa ating mga kababayan po na wala ng trabaho at kita dahil po wala po tayong biyahe at walang turismo noong 2020. Panghuli na lamang, Undersecretary, wala na rin bang mga 14-day quarantine pagdating mo sa lugar or depende pa rin yun sa LGU? Hindi po. Yan talaga. Wala na pong quarantine unless pagdating po nung nagbabiyahe, nagpakita siya ng simptomas, yun, ika-quarantine po yan or isolate. Yun po yung pamantay natin. So mapapadali na po ang pagbiyahe, ang movement ng mga tao, Yusek. Opo.
gusto ko na sana bigyang emphasis sa ating mga kababayan. Ang practice po natin, at sinabi po ito ng DOH sa amin, yung epidemiologist natin. Opo. Minimum public health protocols pa rin. Face mask, face shield, paghugas ng kamay at social distancing. Dahil sabi po nila, 95% less chance na tayo ay may infeksyon or makaka-infeksyon o makakapanghawa ng ating kababayan. So, practice po tayo ng minimum public health standards. Sabi po ng DOH at ng ating local epidemiologist na pag tayo ay nag-minimum public health standards, face mask, face shield, social distancing at paghuhugas ng kamay, 95% less chance o tsansa na tayo ay makakapanghawa o mahahawa ng COVID-19. So kapaigtingin po natin ito, napaluwag natin ang dokumentong pagbabiyahe pero magiging stricto po tayo sa pag-i-impose po ng minimum public health standards sa buong kapuluan. Alright. Yusek Evidencing III ng Department of Interior and Local Government. Sir, sobrang daming salamat sa oras na binigay niyo po sa amin. Magandang umaga po. Salamat po. Talagang salamat sa tanan. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.